Nagpapasalamat kami lang kay Mayor Gwen. Ni kana kami ti napintas nga watoy ranaw narigat iti danum ti kanyamit iti bulan iti Mayo sir. Opo. Ngayon gumanda na yung palengke. Opo. May malilim na po, tapos hindi na po kailangan magbilad sa araw yung mga napigilan Yes. ng gulay. Opo. So, Nagpapasalamat kami kay Mayor at natulungan kami. Malaking bagay na po sa amin yan. Kasi dati nasa highway kami nagbibilad, ngayon hindi na. kung hindi dahil sa kanya, wala kaming dagwells. Saka tubig. Nagpapasalamat ko ng marami kay Mayora dahil nabigyan ako ng gaya nito, balon. Malaking tulong sa amin na pamilya. Ay kami nga. Salamat madam ta nagkanta kami ti kastoy ni Madam Gwen ken nagnamayan mi matan. So yaman kami ta na kuhamat ay itoy. Ada ito nga ni Mayor dakkel nga talaga nga tulong. Mga siguro ada kami sa nga pulo nga balay na surok. So dakkel nga tulong tahan kami kumalasiwon. Tahan kami agbitbit ta dayo.